Okay guys, dito tayo ngayon sa Gatchalian. Kakain muna tayo bago tayo pumunta dun sa event ng Sumide. May napanood kasi ako sa Facebook trending na paresan. So, tikman natin. Solid. Siyang bulaklak. Halit siyang kuhali. Overload. Ito, Percy. Overload. Okay guys, ito yung putok-batok overload. May lechong kawali, merong chicharon bulaklak, tapos marami pa. Tapos under rice na rin siya. Okay guys, papunta tayo ngayon ng San Pedro sa event ng South United. Sa Galleria South tayo papunta. So tingnan natin yung mga kotse doon kung ano mga nakadisplay. Hindi simihinda natin ngayon guys kasi di ba napinturahan eh. Nahiya pa akong syempre baka pangdiinan yung mga kotse doon, malulupit. Pero pag napinturahan yun, kahit isang tambay pa yan, mga car meets, lahat natali natin yan sa Mimi doon. So guys, ayan, dito tayo ngayon sa event ng South Unite. Dito sa Galleria South. Check natin yung mga auto. Ayan, MRS, Spider. Miata. SIR. Pogi talaga, SIR. Ito guys, Corona, Toyota Corona. Small body, wagon face. Pogi. Sentra B14. Ito Civic. Bigote. Pogi, bigote. Vitek 2, SIR. So simple lang, SIR. Pogi. Ganda. Sentra B12. Big body, small body. Take 2. Okay, so Love Life Euro. Euro 2. Small body ulit, pogi, naka Watanabe. Watanabe. Fox. Tayo sa kabila. Just GT. Just GE. Bigote. Bigote. Pogi, mga Civic. Big body. Small body guys, simple lang oh. Page DM pero naka Watanabe lang, naka lowered. R35 Skyline.
SX8 City. Medyo madilim pero ayos din, pogi din. Galan Shark, ganda rin. Guys, so pogi. Small body, sprinter bumper, wagon face. Tsaka rear na yan, fog lights na yan guys. Yan, gusto ko rin yan, gusto ko magbuo nyan, small body. Sparco N1. Ito guys, RAV4. Ganda, simple lang. Lowered mags, walang tint. Euro 1, naka 3S. HDM. Lowered naka mags. Okay. Watanabe. Black top guys. ITV. Grabe yung SIR talaga. Tsaka rare din sa SIR yung silver. Ang sumikat kasi sa atin yung passion orange eh. Kaya maganda yung silver kasi rare. Okay guys, so yun ang ating short visit sa event ng South Unite. So sana na-enjoy nyo yung mga sakyan kahit konti lang yung na video natin. Yung mga auto, pogi, ganda. Meron mga simple lang, clean look, naka-lowered, naka-mags, walang tint. Tapos meron isang matindi, Aston Martin. Hindi ko lang na-videoan ko pero hindi ko sure kung kita kasi madilim eh. So guys, ayun na yung mga kotse. Sana nag-enjoy kayo. Kasi ako, nag-enjoy ako. Ang daming mga, ano naman, mga 90s cars. Mga gusto natin yan. Sana nag-enjoy din kayo. Dahil ako nag-enjoy ako solid. Solid Pops PJ. Shout out, South Unite. Okay guys, kita-kits ulit tayo sa susunod. Gastronomic Gearhead. Ride safe, drive safe.